in the library. Pero yun, hindi natin masyadong pinapansin kasi nga ano ba naman to, napakahirap ng mga English. So this very easy now because of the internet. If you don't understand dati, during our time, we have to find it in the dictionary. Pero this time, all you need to do is to type on the Google, then you will find out what is the definition of that particular words, no? So ganun po siya. And of course, yung susunod natin na pwedeng makatulong sa inyo to update your industry knowledge is to conduct online research, no? The online research, napakadali na nga ngayon kasi nga because of this internet that we have. There are so many applications, no, na pwede ninyong hanapan, na pwede kayong mag-research para malaman ninyo kung ano ba talaga yung mga trend na kakailanganin natin sa ngayon. Kung lugaw ang pinag-uusapan, anong klaseng lugaw, anong halo ng lugaw ang ilalagay natin. So those are very necessary kung gusto niyo pong i-update ang inyong industry knowledge, no? Mag-ano po tayo, mag-research po tayo. So those are the four, no, mga important things na kailangan ninyong i-consider kung gusto po ninyo talagang makipag-compete in the world of work, especially dito sa tourism industry. Napaka-importante po ang inyong PR, no? Hindi po pwedeng tahimik lang kayo, gusto niyo lang nasa loob lang kayo ng kusina. Hindi kayo matututo kung yun at yun ang luto ninyo, mauumay ang mga customers ninyo. So instead, kailangan yung mag-network, kailangan yung mag-mentor, kailangan yung magbasa, and kailangan yung mag-research. So yan po. Those are the things that you have to consider in developing and updating your industry knowledge. Do you have any question, my dear students, with regards to common competency number 1? Any question, mga anak? Wala? Ang babait ng mga anak ko, no? Ang sarap talaga kapag ka-online, tahimik ang lahat. May maliwanag po ba yung ating common competency number 1? So, shall we proceed now for the common competency number 2? So, ano po ba yung kailangan nating skills, no? Skills at saka kailangan nating ability with regards to common competency for the workplace natin. Yung susunod po natin, we have to observe, no? Observe workplace hygiene procedure. Napaka-importante nating i-observe ang ating work hygiene or workplace hygiene procedure. So as you can see, nakikita ninyo sa ating ang galing talaga ng aking ang galing talaga ng aking technical support. Okay? So number 1 na kailangan nating i-observe is your personal hygiene. So yan, no? Especially ang hawak po ninyo ay food. Number 1, lalo na, di ba, pag pumupunta kayo, especially, let's say, wag na natin pumunta sa mga fine dining. Pumunta na lang tayo sa karinderya. Once you are choosing a karinderya, what is the first thing na tinitignan po ninyo bago kayo pumasok sa karinderya? Of course, tinitignan nyo yung place. Diba? Hindi kaagad ang food eh. It should be the place. The second one, yung person na nag-i-entertain sa inyo, yung taga-sandok, diba? Tinitignan ninyo. Kung sa palagay ba ninyo, pagpasok nyo, may nanununtok na kagad ang amoy. Do you think papasok kayo sa karinderya na yan? Of course, hindi. So that is the reason why, syempre, in the company, it is also very important ang personal hygiene ng tao. Your cleanliness. So nag-uumpisa ang cleanliness, nag-uumpisa yan sa personality ninyo, sa personal ninyo. It should be number 1, syempre, maligo kayo every day. No? That is very important. Ano pa ba yan? Kayo po ba ay nagtututbrush? Baka sa kakamay nakalimutan. So lahat ng mga customer ninyo nahimatay na hindi kayo aware. Kasi nakalimutan yung mag-toothbrush. So that's very basic. No? Personal hygiene natin is very basic thing na ginagawa. Especially ng Filipino. No? Kaya nga tayo madalas gusto tayo ng other country just because of our personal hygiene, Filipinos, mga anak. No? Kasi tayo mga Filipinos, napaka-particular natin with regards to our personal outlook, no? Diyan tayo masyadong particular. Hindi kagaya halimbawa nung kami pumunta sa Hong Kong, no? Ang gandang babae, ang ganda ng bihis, pero nung pagpasok namin, Diyos ko po, nanununtok ang kanilang mga kilikili.
So yan po yung pagkakaiba natin mga Filipino sa other countries dahil napaka-particular natin with regards to our personal hygiene. So kagaya ng inaano natin, especially in the company, tinitignan din natin doon, no, yung mga ano natin, mga employer natin, paano ba to? Hindi kailangang maganda ang tao. Hindi kailangan mamahalin ng DS. Ang importante, malinis at maayos. So yun po yung sinasabi po natin. Kailangan maging habit yon. Hindi yun dahil kayo ay papasok. It should be a habit. A personal hygiene should be a habit, no? Alam niyo na kagad pagising, toothbrush, ganito, ganito. So you should know everything. You should know that. Okay? Second natin, aside from the personal hygiene, yung second na common po natin is yung work area cleanliness natin. So that is the first thing na itinuturo natin, especially kami dito sa school or even the school, even sa mga clerk natin. Parati ko yung sinasabi sa kanila, the first thing you should do once na pumasok kayo sa inyong mga trabaho is to clean first your work area. No, yung workstation niyo. Linisan niyo muna yan bago kayo magtrabaho. Kaya nga, ang madalas, bago kayo dapat pumasok, at least you should give at least 15 minutes before the time. For example, your schedule is 8 o'clock, you should be at the office at around 7:45 so that you can still have time to clean your workstation. Hindi nyo kailangang asahan ang inyong mga maintenance para linisan ang sarili ninyong kalat. You should clean your own or you should clean your own station. Hindi porket, ay, tapos na nga ako ng culinary, na ganito na nga ako, tapos I need to clean pa my station. Samantalang we have the maintenance, which is wrong, no? It should be you yourself, you have to clean your workstation. Hindi kailangang asahan ninyo yung iba. Okay. So, yun po yung madalas yan, kagaya niyan. Especially sa cooking, no? Ito yung naging problem natin. Ito yung madalas na na-observe po namin sa competition natin. No? You can ask Sir Rudolph with regards to that. Karamihan na naging problem natin is that yung mga naging competitor natin, magagaling lahat silang magluto. Okay, very good. Talaga namang they are very skillful. Pero pagdating doon sa cleaning ng workstation nila, usually ang nagiging point nila is untidy. Just because ang ginawa lang nila is to cook. In cookery, kailangan, it is also your responsibility as a cook to clean your work area. So that's very important, no? Hindi yung kasi naiisip na iba, hindi, ang gagawin ko lang mag-clean. Ay, ang gagawin ko lang mag-cook. There should be a dishwasher. There should be tagapunas. There should be like this, like that. Hindi po yun. The real cook should know how to clean the workstation. So, yan po yung susunod natin. Yan po yung tinatawag natin o part ng hygiene procedure natin in a company. The third one, hindi ko naman sinasabi that you have to clean the restroom. Pero once you're going to a certain mga fine dining ninyo, tinitignan din natin gaano ba kalinis. Kasi sa totoong buhay, even sa bahay po natin, the first thing na binibisita ng tao is the restroom. If the restroom is clean, ang ibig sabihin, ang bahay na to ay malinis. You understand? Hindi po kailangang malinis ang ano po ninyo. Hindi po kailangang malinis ang inyong higaan or something. First na dapat na malinis, tatandaan ninyo kahit saang lugar, kahit saang venue, it should always be the restroom. That is the most important part ng bahay, ng establishment na parati natin tinitignan. So as you can see, as you can observe dito sa GIST natin, ang restroom natin, mini-maintain natin malinis. Even in the orientation, we really orient it to our students that the restroom should be clean and dry. No? Parati natin sinasabi, give courtesy to the next user. So ganun din sa establishment natin. Especially once you put up a business, talagang dapat malinis. Kagaya na nangyari sa amin going to Baguio, no, during the, nung papunta kami for the competition, napunta kami, kumain muna kami together with our president, yun. Kasi syempre, pag kinakain mo, padalas na lang
food chain. So sabi natin, maiba naman tayo, punta tayo sa karinderya. So the first thing na we visit doon sa karinderya, syempre na CR kami dahil sa layo ng venue, sa layo ng tinakbo namin. So yun nga lang, pagdating doon parang gusto nang bumaliktad ng aming mga tiyan dahil nga the restroom ay talaga namang hindi kaaya-aya. So as a future, no, mga future cook, mga future chef, so dapat parating yung chine-check, parating ninyong ino-observe ang cleanliness ng inyong restroom facilities. So ano-ano ba yung mga meron doon? Yung mga water ba okay? May hand soap ba yan? No? Pero yung sa ano kasi expenses yung toilet paper kaya they should bring their own toilet paper. Okay? So yun po. Ano pa po ba yung mga kailangan nating observe sa workplace? Of course, ang pangalawa po na dapat natin linisin, even sa house natin, the second one is the kitchen. Ang una po ay restroom. Ang second po, pagdating sa house or even in other establishment na kailangan yung tignan is the kitchen. Gaano kalinis ang kitchen ng isang company na yon, no? Isang establishment na yon, isang restaurant na yon. So yan tinitignan. Same thing pag sa bahay. Okay, malinis. Malinis ang restroom. So definitely you are expecting something from the kitchen. Kasi nga kung na-maintain na malinis ang restroom, ang ibig sabihin niyan, malinis din ang inyong kitchen. So yun po yung dalawa na dapat natin, magkasunod na yan na dapat nating i-observe pagdating sa workplace hygiene procedure natin. So ulitin ko, what are those four? Number one, personal hygiene, no? Okay, sumunod po yung work area cleanliness. Yan, yung station ninyo. The third po is the restroom facilities. So you have to check, you have to observe, no? Parati nyo yung minomonitor. And the fourth one is the kitchen. Kaya as you can observe po sa mga restaurant, meron silang mga checklist. From time to time, nag-check sila. Nalinis ba yung toilet bowl? Nalinis ba yung kitchen? Nalinis ba yung ganon? So, kung makikita nyo, parating nakasabit yan doon. Meron silang monitoring of the cleanliness. Okay? So, yun po yung pangalawa na kailangan natin. Though parati itong, alam natin na ginagawa na siya. The question is, are you doing it religiously? Kasi dapat when it comes to the industry, you have to do it just the same as the Jollibee. As you can see, the Jollibee and other yung mga food chain po natin. As you can see, talagang medyo na-observe niyo yan. Parati silang merong mga monitoring checklist to check kung talaga bang malinis. Pero siguro din, minsan sa mga food chain natin sa dami because it is more on makamasa siya, minsan dahil po konti or limited period, limited lamang yung mga staff nila, medyo na neglect na nila or minsan nakakalimutan na nila kung malinis pa ba yung CR nila or what. Lalo na kung bandang Divisoria. Yung mga CR ng food chain dyan talaga nang masakit na sa ilong, masakit pa talaga sa mata. Pero there are some places, especially sa mga Jollibees, talagang minemaintain po nila yung kanilang mga restroom facilities. So yun po yung ating common competency. Number 2, observe workplace hygiene procedure. Do you have any question? Can I proceed to common number 3? So in under common number 3, the third one is perform computer operation. You know mga anak, that computer use is dominant in many workplace. It is very necessary. Hindi kagaya dati, pwede pa tayong mag-manual. But this time, computer is very important. Almost all the companies has computer. The reason why we have the IT or information technology students, kasi talagang we really encourage all the industry to have this computer system para mas mapabilis po ang pag-transact natin, no, sa iba't ibang establishment. Okay. Ano-ano po ba kailangan ang naitutulong ng computer operation sa ating workplace? Of course, in computer, you're going to improve your communication. No? Pag medyo mahina pa tayo sa paggawa ng mga letter natin, for example, gagawa tayo ng bidding, magbibidding tayo, magbibill tayo. Hindi naman kasi pag nagbibill kayo, it is always
sinasabi nyo in oral. Halimbawa, si classmate, for example, Jameson, eto na yung eto yung utang mo, hindi naman yung pwede, no? So, kailangan gagawa niyo siya ng letter. Second, kagaya sa nakikita ninyo, POS, that's a computer operation. Ngayon, mabilis na, kagaya sa other country. Pero ginagamit na rin ng iba ngayon. Pag mag-order kayo, ako na-experience ko madalas ito sa McDo. I don't know in other company yan. Pag mag-order kayo through computer na. Ayan na, no? So, hindi ko alam in other technology. Pero alam ko sa atin dito sa restaurant service, gumawa po tayo, si Mr. Parpan gumawa ng isang ng isang system para makapag-order kayo online. Then that is directed to the that is directed to the cashier na para ang gagawin na lang, lalagyan na lang kayo ng receipt. So we are doing it pero medyo marami yatang requirements. So as of now, talaga. So pero in other country, like dun sa Hong Kong, na-experience ko yan, ganun po siya, no? Talagang doon ko na-experience na dito lang naman sa atin masyado tayong demanding pagdating sa kakain tayo sa food chain, no? Tatawagin pa natin, penging water, penging ganito, penging ganon. In other country, hindi na. Bahala kayo sa buhay ninyo. Gusto mong uminom, kumuha kayo. So ganon. Dito lang talaga sa Pilipinas, kaya nga tawag po sa atin the most hospitable country. Kasi once we have visitor, we want to please them all, no? Talagang we wanted to please them perfectly. Kaya ito po, yung kagaya niyan. This is in real, no? Nakita ko talaga ito. Pero alam ko, meron kami nakitaan sa Baguio yata, meron. Sa Baguio ba? Wait. No, dito lang pala sa meron. Sa North. Meron na tayo dito sa may... Sa Superhighway. Sa may wakwak meron na po tayo bago sa may wakwak. Sa wakwak or even sir sa sa Superhighway meron rin ako nakita sir sa yes po. Yeah, doon. So ganyan na. So mga anak, that's the reason why once you are an employee, so you have to expose with the computer operations, no? Hindi porket marunong ka lang magluto, that's all. You must be flexible. Kasi dapat ang empleyado ngayon, it should be flexible. Hindi kayo pwedeng mag-stick lang kung ano lang yung nalalaman niyo. Kailangan po, bago kayo maggano, same thing din, no? Same thing din sa amin. Hindi naman kami po pwedeng mapunta sa anumang position unless you will not study. So aside from our natapos, aside from that, we keep on attending in different seminar workshop para po ma-increase, no? Para po maano yung aming knowledge. So kayo rin ganun din. So computer is very necessary sa totoong buhay. Kaya nga ako sa totoo, the reason why there is, andiyan parati sa akin si Sir Rudolph, because I'm very good in computer operation. No? Kaya he keeps on assisting me on on how to operate this computer. Pero I am trying it kasi naman po, hindi sa hindi sa time ninyo. Ang time ko kasi, pa yung word star pa. So you cannot operate the computer unless you don't know the command, no? Hindi kagaya ngayon, pindot na lang ng pindot. Pero minsan sa pagpipindot, hindi ko pa rin siya mag-gets. Pero I'm trying my best naman, no? So kayo rin, as our students, no, you should know how to perform computer operation. So because it will help you improve your communication. So in case you don't know, so you can ask the Google. Even di sakit nga ngayon, di ba? Once na may sakit kayo, inuubo kayo. Ang kinoconsult yung doktor si Google, ano kaya ang sakit, ano kaya ang gamot sa aking sipon, ano ang gamot sa ubo ko. O may nakita kayong something, hindi si doktor ang kinoconsult nyo, kundi si Dr. Google. So yun na yung trend natin sa kasulukuyan. Kaya it's really important that you should know how to operate computer. Of course, aside from that, nagkakaroon kayo nag-i-improve ang inyong efficiency. There is a speed and accuracy, no? Speed and accuracy ng mga ginagawa ninyo. Kagaya ngayon kanina, yung pinakita ni Sir Tolentino ninyo, ang pag-order at kung ano pa man, napakabilis na ngayon. Now, in case kayo rin, medyo hindi kayo aware, halimbawa nag-order, nasa fine dining kayo, medyo gusto nyong magkaroon ng kakaiba. So, computer ang makakatulong po sa inyo. Aside from that, because of the computer, nagkakaroon tayo ng less paper na po tayo. Why is it less paper? Kagaya halimbawa ng mga letters. So ngayon, kagaya kami, no, pagka nagkakaroon kami ng meeting, hindi na po siya ngayon more on
bibigyan kayo ng letter just to attend the meeting. Automatically po, sinisend yan sa group chat, sinisend and everything. Hindi na masyadong ngayon. Even kami, pagka may transaction kami with the DepEd and with the TESDA, ang ginagawa po natin, that is more on computer operations na po. So nagkakaroon po, meron na tayong nagliles po ang paggamit natin ng paper. Then of course, yung workplace culture. When we say workplace culture, ito yung very good example po nito. Yung ating tinatawag natin workplace culture, it is the collection of attitude, beliefs, and behavior of the employees. Ito nga, sabi nga natin, sa computer, depende sa genre natin. Kagaya kami, tamad naming aralin ng computer. Bakit kasi? Kasi hindi na namin to. Halimbawa, kung mga Facebook, yung mga Telegram, yung mga ganyan, medyo hindi na namin genre yan sa inyo na yan eh. Do kailangan because it needs in the industry. Kagaya ngayon, ang sistema na natin is work from home. You study from home. We study online. That is what we call workplace culture. You have to adapt yourself in the trend na meron tayo. Kailangan marunong kayo. Hindi po pwedeng, wala kaming computer. Hindi pwedeng, wala kaming internet. Hindi pwedeng wala kami. You have to do something. Once you are in the company, kailangan yan maging maging open kayo in everything. So kung gusto po ninyo na kayo ay hindi lang taga-cook, na darating ang araw, mag-i-improve kayo on your position. The fourth common competency that we have is to perform workplace safety practices. So parate, i-discuss kanina, parating safety practices, all you need to do is to use your PPE. Yan, yung mga health niyan. Safety first. So, syempre, number 1, to prevent workplace interest, natin yan eh. That is our everybody's job. Hindi lang yan job ng company na kayo ay ma-prevent sa mga incident. Job nyo rin yan bilang tao. So, ang incident, nangyayari yan sa inyo. So, you have to work or you have to follow the rules and regulation with regards to natin. So, sabi nga natin, kagaya ng nakikita kanina, you have to dress appropriately. Halimbawa, magki-kitchen kayo. Nasa kitchen kayo, naka 4 inches pa yung heels ninyo. So what will happen with you? So iyanin nyo na. Ayan. Nakikita nyo na. Yan. Kailangan you should know the kitchen yung mga good practices na kailangan nating i-consider. Number 1 nga dyan, you have to dress appropriately. Pag nagluluto, syempre, minsan may mga customer na masyado silang masiselan. Minsan makakakita may buhok. So what will happen with the company? So kaya kailangan especially kayo mga nasa food, nasa food industry, kailangan napakaano niya na nagsusuot kayo or you should dress appropriately. And of course, sunod, kailangan keep work areas neat and tidy. Parati yan, Yan, tingnan mo naman kompletong-kompleto. Okay? And of course, follow the rules, Follow the rules. Halimbawa, paano ba gumamit ng kutsilyo? Kagaya ko, hindi masyado ako magaling so dapat I should know how to use the kutsilyo. Hindi basta-basta hiwa lang kayo ng hiwa. There are procedures, there are knives, there are chopping board that you have to use in a certain food. So lahat po yan maidi-discuss sa inyo ni Ma'am Villanueva ninyo. Then, of course, pag-observe ng safety practices, kung ano man ang merong incident, kailangan you have to report it kagad. Hindi po pwedeng, kailangan ayusin na natin dito. Nasusunog na pala, pinababayaan niya, malakas lang yung apoy. Pagdating pala noon, sunog na pala yung kumpanya ninyo kasi hindi nyo pinansin kagad. So, kailangan kung meron kayong medyo nakitang, i-report kagad yung mga incident na yon. Halimbawa, yan, sa cutting, ituturo yan sa inyo. So, dapat you should know the procedure, you should know the proper way. Okay? Know and follow emergency procedure. So, yung mga ganyan. Paghuhugas ng kamay, that's very important. Tapos, even yung pagbubuhat niyo, yung pag-lift, pag-bend, and stretch, yan, yung mga gamit natin, may proper procedure yan. Hindi yung, malakas ako, kayang-kaya ko. Kagaya yan, isang sakong flour. How are you going to lift that? Paano nyo bubuhatin yan? Paano nyo isasalin yan?
Kaya nyo ba yan? So pag hindi, ayan kagaya yan, kailangan nyo ba ng katulong? Those are part ng safety procedure po natin. So lahat yan kino-consider po yan, hindi yan basta-basta, lalo na kung kayo ay nasa industry na. Okay, meron din dyan sa picture na ipinakita. If you don't know how to operate the machine, kailangan magpaturo muna kayo, hindi kayo magmamagaling. I know how to read. Yung pala, kagaya sa, lalo na kung mga industrial talaga, no, talagang medyo delikado yan. So, kailangan ang mga gumagamit yan, kagaya nito, di ba, ginagamit nyo yan. Pagka hindi kayo marunong gumamit yan, pati kayo nasa loob na yan. Okay? So, syempre, once you are in a work, it is napaka-crime talaga na kayo ay pumasok na under alcohol or ng under drugs. Diba? Pag kayo ay nasa work. So, pag nahuli kayo, definitely meron kagad kayong ano dyan. Meron kagad kayong karampatang parusa. Anong karampatang parusa? No work at all. Tapos na kayong pumasok. Then of course, take breaks appropriately. So you have to consider the breaks, hindi yung trabaho ng trabaho. No, talagang kailangan yung tapusin eh. So instead na kain na kayo, wag muna kasi kailangan ko tong matapos. So sabi nga natin, ang pinaka-asset po natin, ang pinaka-ano po natin ay ang ating health. No? Yan lang po ang kayamanan natin, ang ating healthy body. So kailangan, pag kailangan na natin magpahinga, talaga namang pagod na. Pero in a company naman, di ba? Kung ang pasok mo is 8 o'clock to 5 o'clock, you have at least 15 minutes break in the AM. Kaya nga meron tayong AM snack, meron tayong lunch break, and meron tayong PM snacks. No? Of course, the most appropriate overtime lang na dapat sa isang tao, it should be 2 hours. No, hindi dapat 6 hours, 8 hours na nangyayari. Kasi yun nga, pagka overloaded na ang tao, hindi natin alam kung paano yung magiging output ninyo. So 2 hours as overtime is already enough na po yun. Hindi kayo kailangan magpa-overtime ng pagkaano kasi hindi natin alam what will be your output as an employee if you are really an overwork. Halimbawa, antok na kayo, sige pa rin. So what will happen with the output? It really reflects, no? It really reflects with your output. Kaya wag nyo if you think hindi nyo kakayanin, hindi na at kailangan nyo na talaga, it's your break. So kailangan mag-break kayo. If that is a lunch break, you have to use the lunch break. Huwag kayong masyadong magpakaano, no? No, ibig sabihin baka mamaya tayuan kayo ng rebulto diyan, kagaya ni Mam Asid, minsan tinatayuan na ng rebulto kami mga taga GIST. So dapat hindi 'yon. You should love yourself. Walang ibang magmamahal sa inyo kundi sarili niyo lang. So hayaan na natin yung iba magmahal. Meron din namang nagmamahal sa atin, di ba? Pero ang best lover natin, kundi yung sarili nyo lang po. Sila po yung tunay na magmamahal sa inyo, yung sarili po nyo. And the last common competency that we have, no, is provide effective customer service. So this is the most important thing, no, in every establishment, in every industry, lalo na kung ang inyong company is more on service, no? Even the sales, kailangan natin talaga yung customer service. Kasi sabi nga natin, they are the lifeline, the lifeblood of our company. No? Sila po yung buhay ng company, ang ating mga customer. So, paano ba natin maibibigay ang effective customer service with our company? Number one, of course, if you are a worker, you should know your product. Ano ba yung company nyo? Is it a school? Kayong mga nasa cooking, usually that is restaurant. Ano ba? Alam nyo ba kung ano yung mga tinitinda ninyo? Baka kayo mismo hindi nyo alam kung ano yung meron doon sa company ninyo. So, ibig sabihin, once you enter in a company, you should know what is that company. Kaya nga usually, once na nag-interview kayo, di ba, mag-a-apply kayo, the first question of the employer is, do you know what is this company? So that is the first question. Di ba? Tinatanong kagad nila, alam nyo ba kung ano yung company ninyo? So yun. Dapat once na nag-apply kayo, you should check first the background of that company. I-check nyo muna, ano ba to? Hindi yung nakakita kayo, ay may opening dito sa company na to. Ano to company na to? Or ano tong restaurant na to? So hindi natin alam yung restaurant pala na yun para sa Muslim.
Alam niyo po bang magluto ng para sa mga Muslim? So yung mga ganung bagay. So that's the first customer service na kailangan ninyong gawin is you should know first the product para just in case there is a customer na gustong umattend or pumunta doon sa ano niyo, you should know how to explain the kind of restaurant that you have. There are some customer na masyadong maloko kagaya si Sir Mateo, no? Kung mamimit ko si Sir Mateo, itatanong niya, paano magluto? Ilang ganito, ilang ganon. No, may mga question po siya na ganun sa mga paano nyo ginawa? Or even, syempre, kayo nga, sabi ko nga, di ba, you should know the current trend. So if you are a customer in a certain restaurant, kayo mismo magtatanong, uy, ang cute ng pagkakagawa, paano kaya nyo ginagawa to? Mga ganun bagay. So once you are in an industry, you should know your product well. Okay? The second one is maintain a positive attitude, no? When we say attitude is everything, and a positive attitude goes a long way in providing excellent customer service. So kailangan ng positive attitude, parati kayong nakangiti, parati kayong, kumbaga kahit break na kayo ng boyfriend ninyo, kailangan eager pa rin kayong mag-serve sa kanila. No? Kahit na gutom na kayo, nakangiti pa rin kayo. And of course, parating kailangan ma-feel ng customer ninyo na they are very much welcome in your company. Kayo, even you experience that. No? Kung for example, kung bibili kayo ng mga gamit ninyo, once na nakita ninyo, halimbawa, bibili kayo ng kotse ninyo, no? Siyempre, pag nakita ninyo, oy, I am very much welcome here. Very approachable ang mga taong nag-entertain sa amin. So same thing sa lahat ng company. It's not only in the restaurant, even in other companies. Once you have to develop a positive attitude, no? So kailangan ma-feel ng customer that they are very much welcome in your company and you are very much willing to attend doon sa kanilang mga pangangailangan or doon sa kanilang mga queries. So yun po yung ibig sabihin niyan, you have to maintain positive attitude, no? Always smile, parati kayong yung facial expression ninyo, kailangan talagang kahit naiinis na kayo, gusto niyo nang batukan, no? Kailangan nakasmile pa rin kayo. So yun po yung mga kaya nga talagang yung kung mapapansin niyo pag sinabi natin mga frontliner, kailangan niya talagang mga smarte sila tignan. So kahit sabihin niyo, ma'am, kitchen kami. Kailangan ba naka-ano po kami? Kailangan ba okay po ba kami? Of course, sometimes, especially in some fine dining, talagang they ask the kitchen, no? Yung pinaka-chef natin, bakit ganito? Why is it masarap? Or yun ang pinaka-worst is, bakit hindi masarap? Bakit may ganito to? So how are you going to paano nyo i-transact? Paano kayo makikipag-usap dun sa mga ganong klase ng tao? Hindi lahat ng tao na kaharap ninyo ay mabait. O alam niyo yan. No, iba-iba because of their different personalities. So kaya you should know how to handle that. Develop positive attitude is very necessary in a customer service. Okay, the third one is creatively problem solving, no? Kailangan marunong kayong mag-solve ng mga problema ng mga bad customers. Kasi almost 80% ng mga customer natin had bad experience, mga bad talaga sila. So how are you going to deal with them sa mga ganitong klaseng maaangal na customer? Meron akong na-meet niyan minsan the customer, no? Sabihin, bakit yung pansit ninyo kulang ng toyo? So paano mo ngayon paano mo ngayon aayusin 'yon? No, paano mo i-solve 'yon in a right manner na hindi ma-offend or hindi lalo aangal? Remember, especially in a big companies like yung mga prestigious companies, no? Pagka alam nila ng mga gano'n na aangal ang customer at merong umangal sa kanila, napaka-importante sa kanila yung name nila, no? Kasi that is part of the assets, especially yung mga nakapag-take na. It is very important yung name. No, kasi
ang name po is part of the asset natin. How is it? No? The goodwill itself, the reason why we patronize that company, inaano nyo pa lang, sa name pa lang ng company, alam nyo na kagad. Okay, Jollibee. Okay, pagka Jollibee, alam ko na kagad anong klase ang meron dito. No? So, same po yan dito sa sa pag-solve po natin ng problem. Kailangan i-deal natin ng maayos, especially yung mga bad customers natin. Talagang sa ayat sa gusto natin, may mga tao talaga na masyadong feeling nila talagang they are very much superior or they know everything. So talagang you should know how to solve those problems. Okay. Then of course, once there is a problem, you have to respond quickly. No, halimbawa sa mga order. Halimbawa kayo pag pumupunta kayo sa restaurant, palagay ninyo isang oras kayong mag-aantay or ganito. Kasi ang gusto natin, especially kung nagmamadali tayo, gusto natin kaagad ang order natin nandiyan na. Kaya nga gusto natin sa food chain. Ang food chain kasi that's number one reason why we are in the food chain because of their fast service. Pero kung gusto natin ng pangmatagalan, syempre fine dining tayo. Kasi sa fine dining, hindi siya mabilisan, no? Kaya nga yan, fine dining, kasi yung mga tao na yan, nag-uusap-usap yan because of business or because of some matters. Pero when we say food chain, nagtatanggal kagad tayo ng gutom. So that is the difference between those two, no? So kaya dapat, pagka food chain kayo pumasok or food chain ang industry na papasukan ninyo, kailangan medyo mabilis ang kilos po ninyo. And those problem na mai-encounter ninyo with your customer, you have to respond it quickly. Okay? And susunod po natin is you have to help the customer. No? Tulungan po natin sila kung ano po yung mga ano nila. Pero there are some, lalo na sa even in the MACs, no? Sa mga MACs o kaya dun sa inaral mismo natin. Yung inaaral ninyo sa fine dining, talagang kailangan parati may question kayo, ma'am, may I help you? Ma'am, meron pa po ba kayong kailangan? Ma'am, what can I do for you? So, yun yung mga sinasabi natin. Hindi pagka nasa industry tayo, hindi tayo boss. Pagka nasa service tayo, we are not the boss. We are employee there. So, the main priority is to give the customer service, a good customer service with our customer. So, yan yung pakakatandaan niyo. Now, if you don't like that particular job, ang ibig sabihin po nun, you must be a boss. You should put up your own business para you will be the boss and you should command lang yung mga empleyado mo. Pero if you are an employee, you have to follow, of course, kasi you have your boss. And of course, the main objective is to please your customer because the customer, yan ang nagbibigay po sa inyo ng profit. So, yun po yung ano po natin, no? That is one way ng pagbibigay po natin ng good customer service po natin. And of course, we have to actively listen to those customer. Hindi yung nag-order na, maya-maya hindi nyo pala napakinggan. So, pwede naman may proper way dyan. Pardon po. So, you should know first or it should be clear first. Napakinggan nyo muna mabuti, ano nga po ba yung mga order ng ating mga customer? O ano po ba yung gusto ng mga customer natin? Naisulat nyo po ba siya ng maayos or paano po ba ninyo ginawa? Okay? So yun po. And of course, keep your word. Kung pinramis ninyong 15 minutes, dapat 15 minutes nandyan na yung order. Pag pinramis ninyo 10 minutes, ganyan na kagad ang order. Hindi yung sabi nyo 5 minutes, pagkatapos ang tendency nga na aangal yan. Ako rin, ganun din ako. Pag ako order, how many minutes? 10 minutes. Pag 10 minutes, nagantay ako, wala pa away ang labas. So, pagka nakapaaway ang customer sa inyo, that is not a good customer service. So, you should keep your word. Pag sinabi niyong 10 minutes, it should be 10 minutes. The order should be in 10 minutes. And of course, yun pa rin, you should be proactively helpful. Kailangan talagang matulungin kayo sa mga customers ninyo. Pag alis nila, thank you for coming. So, ganun talaga. Lalo na sa tourism industry, the customer service is very important. Okay, my dear students, those are the 5 common competencies na i-discuss ko po sa inyo which is necessary in a cooking, no? Napaka-importante. Now, with those 5 common competencies that we have discussed, do you have any clarification? Do you have any question? Do you understand those discussions na meron po ba tayo? Meron po ba kayong mga question, mga anak? Scholars?
Maliwanag po ba? Naintindihan po ba natin? Yes, ma'am. Ayan, naintindihan. Yes, Salamat naman. May sumagot. Okay, very good. So, since naiintindihan ninyo ang lesson natin, of course, meron na naman kayong assignment. Okay, papasok na naman po tayo sa LMS. So, sabi nga natin kanina, there are 5 common competencies. Same thing as your assignment yesterday. In every common competencies, you have to answer only one information sheet. You read information sheet 1.1, then you have to answer the self-check. For example, ito nga po, nakikita natin. The first one that we have is develop and update industry knowledge. So, babasahin niyo yung information sheet. Siyempre, check nga po. Then, self-check. O, yan na siya. Yan lang ang gagawin ninyo sa develop and industry knowledge. Then, may mga nagagalit na mga bata. Ma'am, tama naman yung sagot namin. Pero po, minamalian po kami ng system. Of course, ang system po kasi is a system. Kung ano yung pinasok nila, ibig sabihin, kung capital letter, it should be capital letter. Pagka hindi, mamalian kayo ni system. O kaya, kung ang answer ay 2 words, ang sagot nyo ay 1 word, mamalian kayo ni system. So, ang ibig sabihin yan, ang magko-correct na niyan si teacher. So, huwag na kayo ma-stress. Okay? Huwag na kayo magalit kay Neo LMS. Because the Neo LMS is a computer. Okay. Pwedeng ulitin, before kayo naman kasi mag-submit, you have to check first. Yun yung sabi sa inyo ni Sir Rudolph ninyo, no? Before you submit your answer, you have to check first. Kung sa palagay ninyo, yun na talaga yung sagot ninyo, wala nang bawian. Kasi pag sinubmit nyo na yan, hindi nyo na talaga siya mababawi. So before you submit, make it sure na you are satisfied with your answer already para hindi kayo ma-stress. Okay? So that is the first assignment. The second assignment ninyo, yung observe workplace hygiene procedure. Ito na, yung inaano ni Sir. Same thing, all you need to do is to answer the info sheet 1.1-1 and the self-check 1.1-1. Okay, sa computer operation, ganun din. All you need to do is to answer, yan ulit, yung info sheet natin, then yung self-check. Then, sa perform workplace safety and practices, ganun din po. Yan, sasagutan nyo din po, yan lang. And the last one is effective customer service. Ang sasagutan nyo lang, yan din lang. So, huwag kayo masyadong magpa-stress, ha? All you need to do is sagutan. Pagkatapos magpa-picture kayo while you are working with the LMS. So, yun po yung pinaka-requirements natin para dyan. Okay po ba, dear scholars? Do you have any clarification? Do you have any question na medyo hindi ninyo na-encounter ninyo yesterday? Okay na po tayo? Okay. Bakit parang si Jason lang estudyante ko? Ay, ma'am. Where are the others? Okay na? Naintindihan na po ba? Now, kung wala na kayong Yes, question, i-request ko po na mag-open na po tayo ng ating video para po tayo ay mag-picture taking para po mamaya tayo po ay sasagot na kayo sa inyong LMS. Natuto ba kayo? Naintindihan nyo ba? Medyo. Hello? Okay lang naman, ma'am. Pero Hello? pag-workplace ako dun, ma'am. Okay naman. Oh. Ano, So, can I ask everyone to open their cameras to have a picture? Okay. Okay na. Ayun na si Don Gary Fernandez. Si Corazon, yes, Miss Corazon, good morning. Si Jonaline, na late ng konti. Jonaline Aklan. Ayan, sino pa ba? Si ano pa? Sino ba to? Si Sir Ernie Bagakay. Hello, Sir Ernie. Na late ng konti. Pumasok na rin si Mr. Tabor. Okay, Miss Mago, are you physically present or it is just the ano? Okay, picture taking na po. Okay, count of 3, 2, 1, smile. Ito, parang ilong ko lang yung nakikita Okay, another one po tayo. Another one. No? Smile po tayo in count of 3, 2, 1, smile.
Ayan. Okay na po. Okay. Okay na po, ma'am. So with that, thank you very much, my dear core competencies. Thank you very much for attending. See you tomorrow. Bye-bye. Thank you rin po, Thank ma'am. you Bye, po. Ma'am Asid. See you. Ma'am. Bye. Thank you po. Thank you. Iyan. Ay, ma'am, nakalimutan yung pakilala si ma'am. Bye-bye. Ay, okay na pala si ma'am B. Bye-bye. Sige, bye-bye. Nasa highway po kasi ako. Okay, sige po. Ingat po sa Bye-bye. location. At least Bye, 21 sir. tayo ah. Thank you. Yes, Bye, ma'am. bye, bye. Pick natin 21. Bye, Ma'am Asid. See you Yes, tomorrow. sir, nakakatuwa.